Lipay ko. Kasilang style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-ibungan nito. Likod nagpapalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the sign? Mga sugilanon nga matapos matag-agi. Sa mga nagkarinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga diligay makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong palunod. Diligay makapanlas sa mga lamasang dumanan na dili mahimong makalimtan. What's the style? Gintalin sa RMN Productions Center. What's the style? Ako si China. Binaingon, ibuhat kong tanan para makita o masugutan ko ang lalaki na maimudan na ko sa outside sa munoon. Apan, o magkinisogot ang kapananan. Magkilinay sa butong kinapuri na tinakot mahimo. Mahikalimtan. Buadto ka og Cebu. Oo, Mama. Mauban ko dito pwede yung palit niya sa sunod adlaw dito sa Cebu. Kaya ang restaurant na ilang gitabahuan, nangita pa man ko loob na intindira mo nga. Oo, dito pa yan ng restaurant sa Panguhan. Kay dili ka magutman. Pagkaulitin na anak. Gusto ko mabiya o na din yung sikapi buhol na uwi. Kaya wako'y swerte din yung stigma. Kaya ang tutoy, wak pa man di ko makita lalaki ng gusto ko nga mahimo kong uyang. Naamang ko'y daghang naguyag mo, pero ikaw ba't ang ganahan nila? Ay, kapoy po di mauyag tag managas maoy. Ang akong ipangita, kanang lalaki na may trabaho, ma. Kaya ang panagat, di man na permanenteng kwarta, anak. Labi na kung magbakyo, ay wala sa'y kwartang pagpanagat. Ikaw po. Sige. Di takapunsan kay dako ka na. Katungod ni mo ang mangita o kaayuhan para sa imong ugma. No? Yun na lang ko siya lang itugaw. Pagkatawagan mo yung harap kwarta kung nagkaduaw siya din sa ating son. Nakatitay. Buta si Manong Estonia. Dali kasi na siya lang ang noon. Kung doon ay mamalaya, mapasok siya ang pakot sa sipo. Dali, dahil na ang iyon si Manong Gistong. Ay, kana ganing mga matag ko. Kuwan yan, no? Kana chocolate. Sutiyahan. Ay, masugod mga nila dahil sino? Manahan mo na siya. Na, chocolate ko sa iya. Uy, chocolate ko. Ipon mo, lap-lap-lap. Ano? Okay. Lupigan man na ako ang babae ko. Ako na yung chocolate. Gamit ko blackie. Ay, uy. Gusto si Manong Esto? Ano pa yung idatin mo? Uy, Rupi. Basta doon na ng Manong Gistong. Uy, down. Mature na doon na, no? Pero siya, no? Pero niya, no? Hindi mature. Putsaw! Sabi siya, kau pang samahan siya ng salubing. Apilan din yung magpinuang. Ay, hindi mo na binuwang, uy. Uy, hindi mo maganda. Ikaw? Magkatrabaho na kikain ikaw. O maugli ang pagkakot ko na makakita ko lalaki. Na masikot mo kung makikita ko. Ay, gusto na lang kang magsulalap. Magsulalap ka?
talaga nga, mukha ka nagdahil. Ay, binaya siya nag-uwi kang dahil yun. Niya, taas. Ayaw nang gamay. Di mo rin nagkakaunta ko na. Okay, so, nabagiwa ka makaon. Di ka na makamasag daw, ha? Matagamay. Gusto siya, uy. Ang buot ipasapot, ha? Gusto na akong magmulino. Kasi po na ko sila po yung daga. Wala ko huna-huna. Munta. Daman pa na ako, dako. Kung sila sa akong atubangan o sa atubangan din sa mamahimog na pamaya, nawaton ako na, uy. Ano na po na ikaw, uy? Ikaw daya. Panyago. Karanin mo dahil ang dapat yung sweldo na. Okay, mo? Okay, hagaw, uy. Ikaw, doon ako na ila pa. Pero sa atlaw ako sumay pa. Naipog na ako, ikaw. Magisita ko na siya na ako ng atlaw. Kaya mo to? Mapagagaw? Di man yun kay Kwapogaw. Pero, wala doon sa akong tanaw. May kinmanamit. Pero ngayon na sa trabaho ko, uy. Kaya mo to? Iyo, sukasin ka. Ang maminyo ka na. Sakasagaw. Ano? Ikaw rin yung iwan ni Agoro na mamisidan niya kang biro na hindi. Ikaw rin hindi. Uy, hindi. Hindi ako pala hindi. Hindi ko ay hindi. Ay, hindi mas pili. Hindi lo pagkasyan. Hindi, doon sa kaman. Pili ko ay. Hindi gali. Ito ba tayo na? Mawali ba ito namang bubong ang magyabangan sa ako'y kaangkaw? Ano ba? Buot mo, masabot ka. At masyadot dyan ay, nabuot mong biginahan. O ganyan ko lang, ha? Sibat, ka na. Sibat, karoon na yun nga. Sibat. Sibat na naibigan, eh. Speedy Gonzales, sinuot sa tumunang. Sinuot akong gusto sa mga latang. Hindi na akong sugtong pa. Kasi mo gagaroon. Yes, uy. Huwag kang ganyan magpakita ni Juan ay nag-dip. Nga. Kapag-absorb sa ilin mo. Si Agaw na ba yung Jaya? Uy. Ay, nakusak mo taon na nila. Hindi mo na mga bupay. Taon. Ako, kapag-absorb. Nag-dip kayo. Bago na gudi na kayo ayo. Uy. Meron ka? Dolphin! Pagano na siya daw? May gabi din nga, Jaya. Hindi ko matibagay. Kaya ba si Gaw Jaya ay? Doon si babae nga. Kapag-absorb ngayon gili kayo, no? Ikaw kakaang niya. Uy! Kapag-absorb ko. Daw? Una! Buta! Sibat na hindi. Sibat. Basig ka na. Sibat tayo noy. Laki. Na. Huwag rin mo kiyapat yung sakoy kaagaw. Sana ka. Duty na ka. Duty na ka. Di ba? Pero ba na ito nga mabalik ito? Nabubuan na ito sila. Ay, napagtubay na itong istorya. Ayaw yan. Basta pa tanong. Kasi Madam Ron na muduaw na ito tindahan. Kasi po si Madam. Si Madam hindi lang nga. Magkatubang gusto nila na dili mo palit. Kasi naman ito, isip hindi lang tindahan. Okay lang, kung mo palit. Okay lang. O ikaw, bago pa yung kapatid ha? Basta maputpol ang akong dibulan.
Okay. Marami mo order, sir? Sir, atagan pa na po ako ba na mamalit o mga sir? Gusto ko na mulingkot kasi sa akong atubangan sa Pilipinas. Mahimo ba? Ha? Sir, di na pa pwede kayo. Doon na pa yung mga mamalit o mga uya ko at malamit, sir. Ayaw ba yung bala akong dito sa iyang halit, saya? Sumang panas na pagkakas. Nag-yes ko na. Ikaw ko ba dahil hindi ko si Del? Oo, ako, Gina. Oo, nakagusto ko hindi. Jaya, at iba na siya. Buti si Tito. Igsuwan siya ni Mami na ako. Pero na yung tao ni, og nangita og laing babae, mamahimong ikaduhang asawa. Aha. O ka na, Ate Jaya. Mahal ka. Oo na pala na kung pagkakita mo dito sa restaurant sa function. Nakagusto na rin ko nimo. Ang tinuot, sir. Umahal ka tanaw sa kulino. Oh, Isang igaran ka na. Pero, di man taong sa ko kay puti ko sa ikaw. Dapo. Ay, sayo ka rin. Jaya, sayo na. Huwag na ito pobre sa kumaday. Ha? So, kinagaya ko kung suktun ko niyo mo kay Batanong ka o ako, isaran ako. Busa ayaw pa ko nauna na pobre ka o niya ako dati ko. Ewan na eh. Sige na rin, suktan ako. Sige na, suktan ako. Sige. Sagot na ta kasi. Itawad ko na yung mga kutma. Salamat rin. Dagang kay salamat, Jaya. Salamat kayo. Ano mo ginawa ng sinasamta ng mga auto? So, Jaya, gusto ko mo sa upanta ang mga tatagong madahiso sa kutin. Kana kung hindi ko niyo mapalibanan, kung gusto mo ka ba? Kaya tayo na kung malibag ka, mangulit ha. Payag mo ta. Gusto mo kita na mo. Sige na, sige ha. Ito kento niyo akong kaputli. Salamat na hidagan sa. At, manaog na tayo ng akong auto. Nananay, Jaya. No. Ang sarap nilapit sa bangko. Ha? Imoron? Inungdan din nga ibiyaan ko sa asawa kay hindi sa magagwan sa kuha. Sa asawa? Medyo man ka. Dali, mo gani, ibiyaan na siya. Buwa na. Kamot ining ka na sa kuha. Di ay? Hindi na ka mag-istorya ng krili. Kaya hindi ko ani. Ay kablang ka hindi ka mamatayan. Di ay! Okay, nagpasal. Ay, Napakaglamo. Lamig ang ngayon. Ay.
Ibong buhangin. Nagwakit ko ang katuan sa pera niya ang kailangan. Tulad sa mga. Pinag-ipagitinuot ang pinto siya. Buwag sa siya ang asawa. Pero may lain ng dati niyang asawa. Mauto, isubot na lang sa kong mag-ispini. Ay, magluto man ako pangandoy na mapakasilan ko laki. Kaya minyo man ang akong ikayitin. Wa, Diyos, matuman ang tanan kong pangandoy. O ito mga kasama, ang kaagi ni Jaya, dinilig ka naman. What's the style? Wagit mo tuman na sa ng pangandoy style. Ini mong sugilanon, gisuat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.